Yo, kumusta kayo mga ka-Oten? Meron tayong tutorial ngayon tungkol sa Kinemaster. So kung interesado ka, pasok intro. Ngayon, sa mga hindi pa nakakaalam kung ano yung Kinemaster, no? Ito yung ginagamit ng mga small YouTuber katulad ko. Pa ngayon, shy free. So ito yung madadali-dali natin sa paggamit or sa pag-edit ng mga videos natin. Okay? So bibigyan ko kayo ng mga tips kung paano papaganda yung video nyo. So simulan na natin. Okay? Yun, so na-open na natin yung application ng Kinemaster. Sa mga wala pang ganito, lalagay ko po yung link sa description para ma-download nyo po ito sa Play Store, okay? So, click nyo lang tong create new. Tapos, pipili kayo dito ng aspect ratio ng gusto nyong ratio ng inyong video. So, para sa YouTube po, ito po talaga yung aspect ratio para sa YouTube. So, click nyo yan and then next. Tapos, pili tayo dito ng mga picture. Kasi gagawa mo na, intro muna yung gagawin natin ngayon, no? So, pili na kayo ng picture dito. Saan ba tayo maghanap? Downloads. Ito. Ayan. Halimbawa, ayan. Ito. Tapos, yun lang yan. And then, kung gusto nyo ng may logo dito sa gilid, ayan, click nyo lang yan. Click nyo na tong clip pack. Tapos, ganyan, layer. And then, media. Tapos, hanapin nyo yung logo na gusto nyo. Like this. Click natin to. Ayan. Tapos, palitin nyo lang yan. Para hindi talaga kayo maka-copyright. Diba? See? Kaya dito hanggang dito yun eh. Play nga natin yan. Play. Ayan. So, kung gusto nyo naman na may mga transition, click nyo lang yan. Ano kayo dito ng mga effects? Halimbawa ito, sentimental. See? May transition na siya, di ba? And lagyan din natin siya ng by the way, kung gusto nyo pabain yung clips, i-click nyo lang yan, tapos drag nyo. Ayan. Tapos yung logo nyo, drag nyo yan, kasunod nyo yan. And then, lagyan natin siya ng audio. Pili lang kayo ng audio nyo. Halimbawa, ito. Testing lang yan. No? So, dito, click nyo to. And then, media. Tapos, lagyan nyo ng ito. Di ba? Ngayon gumawa ng intro. Alright. So yun lang, di ba? Tapos pagkatapos nyan, save nyo lang, click nyo lang to. And then, pili kayo dito kung anong resolution na gusto nyo. Kung gusto nyo, Full HD,
Naka 1080p siya or HD lang, 720p, SD 540p, 480p or 360p. 360 lang muna natin kasi sample lang naman to. Save. Ayan, dito na makikita niyo yung video nyo. Play natin. Tapos kailangan naka-landscape palagi yung mga video nyo mga lods. Ayan siya. Diba? So, So yun mga kahote, no? Tapos na natin yung tutorial. So huwag nyo kalimutan subscribe and comment na rin kayo kung ano mga gusto nyo ng tutorial. Baka sakaling matugunan natin yan, okay? So yun lang, salamat sa panonood.